Good morning mga ka-LAWyalista. Ayan. At lalabas tayo ngayon para sa isang meeting. Topic natin mamaya ay tungkol po sa LTO, no? Dahil simula bukas, dahil June 30 po ngayon bukas hindi na po muna, no, mag-accept ng application sa student permit ang LTO dahil papatupad na nila yung 15 hours, no, na kailangan na driving lessons. At yung papanoorin po kasi nating video bago pa mag-lockdown yun. Actually, dapat yun ay nakasalang na vlog bago mag-lockdown. Kaya lang yun nga, nagkaroon ng ganong sitwasyon. Pero okay pa naman dahil nandun pa naman yung mga information, tsaka anong batas yun o anong memo ng LTO yun, bakit may ganon. Kaya humabol kami nung time na yun. May mga ex. Maghintay nga muna ako dito. Yun. Tignan mo yung mga alaman, no? Ganda. Last year nandito rin ako Nasa may ano ba yan? May memories ba yun ng Facebook? Yung mga ka-LAWyalista, grabe. Ang traffic sa paligid. Ang dami ng sasakyan dito sa Pilipinas. At may nabasa nga ako na article dahil na rin to sa mga hindi naman lahat pero ayun, yung mga nagpa-falsify ng mga documents para ma-approve lang ng bangko sa loan. Ngayon, nung panahon ng crisis, ang daming nagbebenta rin mga pasalo which is sabi natin hindi naman legal, di ba? Kasi ang pinautang ng bangko is yung original owner, tapos ipapasalo mo kahit kanino na hindi mo inaalam yung capacity to pay niya. Pero yung punto lang dito kasi may reason kung bakit kino-qualify no? Ina-assess yung tao tungkol sa loan niya, no? Para hindi siya mahihirapan sa pagbabayad. Kung ano yung kinikita niya, ilang percent lang naman yung, for example sa bahay, dapat 30% lang ng kinikita mo yung amount ng amortization mo, para yung 70% kasi nga kakain ka pa, di ba? Magta-transpo ka pa, baka nagpapaaral ka pa. So yun, kaya hindi lahat ng kinikita natin dapat naka-alat dun sa mga mortgage, sa mga loans. Yan, pag-usapan na natin yung Memorandum Circular 2019-2176 pala ito, na kung saan i-require na po yung mga applicant ng student permit ng 15-hour seminar. Tapos may kasama pa palang 8 hours na na lecture dun sa accredited ng LTO, sa LTO mismo, pero hindi pa yon malinaw kung saan yon at kung sino-sino yung mga accredited. Dapat April 6 siya April 6, 2020 siya i-implement, kaya lang nagkaroon ng lockdown, kaya eto ngayon na nila to sisimulan, which is yun nga po sa bukas, July 1. Suspended na po yung pagbibigay muna ng student permit sa mga mag-a-apply dahil ipapatupad na nila tong 15 hours na seminar. At hindi po ito sa mga bagong applicant lang, sa magre-renew din ng mga lisensya nila kailangan umattend din po ng ganitong lecture. Hindi ko sure kung yung 8 hours na lang, kasi yung 15 hours para sa new applicant then plus 8 hours para dun sa lecture. Tapos isa pang malungkot at nakakagimbal na balita, no? Female driver, yung nangyari sa kanya, yun, hindi ko sure kung 64 stab wound. Pinag-iinalaan po na bukod sa pinatay nga, ginahasa pa ito. So nakakalungkot. Kaya ingat din po tayo, lalo na sa mga nagde-deliver ngayon, etc. Or mga ganyan nga, may mga sideline. Talagang doble ingat po.
At panoorin nyo na lang po itong i-insert ko mga video clips para magkaroon kayo ng idea tungkol sa pag-a-apply ng student permit sa LTO. Ayan, mga kamukha, na sa LTO tayo at nagtanong tayo. Hindi pa nila sure kung effective na yung yung kailangan muna ng 15-hour seminar. So alamin natin. Unahin nyo na yung medical. Yan mga kamukha, hindi pa yata effective. Kaya ang requirement lang is yung birth certificate, original, tsaka photocopy, and to valid IDs. Ito yung medical. Mga kamukha, bawal tayo sa loob. Yung pwede lang pumasok yung magpapa-medical. Ayan. So yun, dito tayo sa LTO Las Piñas at sa April 6 po ang effectivity nung bagong batas na kailangan po ng 15-hour seminar sa mga accredited driving school. Yan. Yun mga kamukha, pagpunta nyo sa LTO, punta kayo agad sa registration, kung tawagin natin. Bali, papasa mo doon yung mga requirement. And then, bigyan ka ng form, tapos fill out mo, tapos medical, and then balik ka ulit doon. Then, yun na, may mga steps tayong ipapakita dito. So, ilalagay ko na lang dito sa screen. Ayun, pag napasa nyo na, diretso Robinson's Place, Las Piñas pala. Doon yata kukuha na ng picture yan. Mga kamukha, pwede pala diretso rin dito sa Robinson's. Aircon pa, no? Doon, pero, yun, doon kasi kami sa kabila, yung talagang LTO office. Tapos pag natapos ka na, yan, papasok ka pa dyan. Yan na, napanood nyo na. So, yun yung backlog ko, no? Sayang, hindi ko na-upload agad yun. Anyway, nagka-lockdown naman po kasi talaga at na-suspend kumbaga hindi naman agad pinatupad yun. Pero ito nga, gulatan, July 1 agad. So, wala talagang pagkakataon yung iba na kumuha. At last day na pala ng June ngayon. Kaya sa July 1, kung nakaya natin yung araw-araw na vlog sa buwan ng June, buwan ng Hunyo, susubukan po natin yung ating makakaya na kung naka 30 vlogs tayo ngayong June, try natin maging 40 sa July. So expect nyo po na may dalawang uploads tayo sa isang araw. At dinideclare ko na rin po ito ngayon sa inyo. Simula bukas, July 1, na susubukan po natin mag-diet para may ma-content din tayo, di ba? Di, para din po yun sa atin, no? Sa kalusugan natin, tsaka tipid mode, no? Pag diet, mas makakatipid. At expect nyo po na mas malaking mga pag-giveaways ang bibigay natin dito sa channel na to. So maraming salamat sa suporta at patuloy lang po kayong sumuporta. At patuloy din po natin na ayusin ang ating mga content para sa kapakinabangan ng lahat. So kung nagustuhan niyo po yung mga vlogs natin, itong mga nakaraan, paki-share po, no? Para hindi po tumigil sa inyo ang mga natutunan nyo dito. Salamat. Tapos na yung meeting. Thank you dito. Pauwi na kami. Ayan, thank you Mami Levy. Ayan.
Facebook, Mami Levy. Ayan, sakto. Kaya ubos na yung ano namin panlaba eh. Naglaba kasi. Ayan, thank you.